Hello mga aspiring homeowners, this is Andy Dimaculangan of Livin Large Properties Philippines. So andito po tayo sa isang subdivision na kung saan affordable siya, flexible ang term, pre-selling at hindi lang siya located sa Batangas. May iba't iba din siyang mga projects within the Philippines. Hello mga aspiring homeowners, ito naman po yung ALECZA. So single firewall siya na bungalow. Yan. So ang floor area po na ALECZA na standard is 36 square meters at ang lot area is 81. Yan. So pasukin ho natin itong ALECZA. So bungalow type po siya na single firewall. Yan. So ito po yung actual turnover. So, maayos po siya. Pwede nyo i-customize na nasa sa inyo upon turnover po. So, ito po yung sa restroom. Pasensya na ho, medyo hindi pa maayos yung loob. Pero, papapaganda nyo naman ho ito. Then ito po yung first bedroom and the second bedroom. Yan. Also, meron din silang service area. Yan. So, ito po yung standard na 81 square meter. Yan po. So, mga aspiring homeowners, kung nagustuhan nyo itong mga houses na ito, message lang kayo sa Livin Large Properties Philippines. Yan. Or sa aking mga numbers na nasa baba ng description box. Yan. Pwede ko kayo i-tipping dito sa lugar na to. And don't forget to subscribe, like nyo na rin ang aking page, at share nyo na rin itong video na to kung may mga friends kayo na interested na property. So see you sa aking mga next vlogs. Bye-bye!